Magandang gabi Pilipinas, ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weekend edition ng ating weather analysis. Ngayong araw po ng linggo hanggang Martes, Hunyo 9 hanggang 11, 2024. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa na natin ang ating update. Ito ang latest GovSat na ginawa natin ngayong araw na ito ng linggo hanggang sa Martes. At nakita po natin na wala pa rin any namumuong sama ng panahon o bagyo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. Although ang isang computer model ay nagpapahiwatig na baka may mag-form na bagyo patungong Pilipinas, papakita natin sa inyo maya-maya lamang. At subalit ang ating bansa ay manatili pong wala pong major weather system. Meron lang po tayong mga localized thunderstorms sa hapon ng gabi. So, normal po yan dahil po nasa panahon na tayo ng tag-ulan. Okay? At manatili po itong mauulit lagi, araw-araw. So, ito po yung tinatawag nating localized thunderstorms o mga pagkidlat at pagkulog. Mag-ingat lang po sa mga kidlat o mga biglang pagbabaha sa mga low-lying areas, sa mga palagi nagkakaroon ng landslides or lahars, particularly dun sa Negros, meron pong eruption po ang Canlaon. So mag-ingat po dahil may mga reports po ng mga lahars sa mga maliliit na mga iba't ibang barangay po surrounding Canlaon volcano. So mag-ingat po kayong lahat dyan. At ito po yung fast animation at nakita po natin ang mga thunderstorms nagsilabasan na yung hapon hanggang na yung gabi. Meron pa rin dito sa may dulong Hilagang Luzon, ibang portions po ng Mindanao. Meron po ditong surface trough na gusto maging isang mahinang LPA at subalit sa mga oras ito ay mukhang nalulusaw ang kanyang kaulapan. At sa ating zoom in satellite animation, ito po ay mula alas 5 na yung hapon hanggang alas 11 na yung gabi ay nakita po ninyo yung mga thunderstorms sa Kabikulan ay nawala na, dissipate. Dito sa may Northern Luzon, dyan pa rin po. But unti-unti na po siya nawawala. At dito rin po sa Mindanao, meron pa rin namumuo. Kung gawitin natin yung infrared ay nakita po ninyo dyan yung mga kaulapan na kulay pula. Yan po yung mga malalakas na thunderstorms at meron pa rin nangyaring thunderstorms dito sa may kanluran bagay po ng Mindanao. Sa Bicol, medyo okay na po. All clear. So, tomorrow morning, mabalik ulit yung haring araw. But sa hapon gabi, may nasa na naman po tayong mga chances ng mga thunderstorms. Ito po yung surface trough na binibantayan natin na baka maging isang shallow LPA. So, all eyes tayo dyan. But so far sa mga computer models, ay baka maging shallow LPA, but hihina po siya at malulusaw. Pagdaan po niya sa may Hilagang Silangang Mindanao at Kabisayaan. So, ito yung latest wind at pressure forecast mula sa European model. So, nakita po ninyo na yung maghahating gabi na po ng linggo. Ayan po yung surface trough. At bukas po ng Lunes ng hapon, yung surface trough ay lalapit po sa may silangan bahagi po ng Surigao provinces. So, nandito po siya. So, posibleng maging shallow LPA. At pagdating po ng Martes, Hunyo 11, mukhang tatahak po siya sa may northeastern Mindanao at Kabisayaan. So, inaasahan po natin dyan ang medyo maulan na panahon sa bisperas ng Independence Day. Pagdating po ng Independence Day, Hunyo 12, inaasahan po may mga variable winds po dito sa Visayas at Mindanao. At pagtahak na po dito ng surface trough or posibleng shallow LPA, ang ibang bahagi po ng ating bansa ay maging kalmado po ang at iba-iba ang direksyon ng hangin. Dito po sa may dulong Hilagang Luzon at sa may West Philippine Sea ay patuloy pa rin ang mahinang habagat.
ini-enhance po ng mga frontal systems po dito sa may hilagang silangang Taiwan at sa may southern islands of Japan. So medyo clear pa rin po ang ating bansa. At sa Huwebes ay ang ibang bagay po ng ating bansa magiging ang hangin po ay mula sa katimugan at mukhang malulusaw na po yung surface trough or yung minginang LPA kung mabuo po siya. At makikita po natin dito kapag i-forward natin itong European model hanggang sa Sabado, June 15, mukhang wala pa rin namumuo hanggang sa Martes, June 18, all clear pa rin po. At posibleng may IDCJ dito sa atin, mukhang kalmado pa rin ang ating panahon. More of localized thunderstorms lamang po sa hapon o gabi. Pero kung titingnan natin yung American model, mayroon pong pinapakita po ditong weather system. Pagpatak ng next week, Monday, June 17. Mukhang meron dito mag-perform but yun yung kaninang morning. But sa mga oras na ito, sa latest 2 p.m. Run nila ay wala naman pong pinapakita. Meron lang surface stuff dito na approaching Bicol at Samar at posibleng magbigay ng ulan sa darating pong Wednesday, Hunyo 19. But ito po ay long range or medium range forecast na highly uncertain. 0 to 10% po ang probability niyan. So, hindi po ito matuloy. Since more than 10 days po, 10 days from now yan. So, hindi po yan sigurado. Okay? Pagdating sa ulan, inaasahan pa rin mga thunderstorms na yung gabi at bukas po ng Lunes, yan po, lalo na sa hapon, may mga thunderstorms pa rin sa ibang bahagi po ng Luzon, kasama po ang Mindoro, at dito po sa may Western Visayas, magiging mas malakas ang mga pag-ulan, pagkudlog at pagkidlat, dito rin po sa may Mindanao. Sa Martes naman po ng hapon, inaasahan pa rin mga localized thunderstorms na posibleng maganap sa Visayas at Mindanao. Halos nandoon po nakatutok ang mga malalakas na thunderstorms dahil po sa pagdaan ng surface trough or mahinang LPA. Dito po sa dulong hilagang Luzon at hilagang Luzon kasama po ang gitnang Luzon, may mga posibilidad po ng mga localized thunderstorms pa rin. At sa Miyerkules, Independence Day o araw ng kalayaan, Hunyo 12, ayan po, may mga localized thunderstorms pong inaasahan sa iba't ibang bahagi po ng Luzon, kasama po Bicol, Mindoro, ibang bahagi po ng Mimaropa. Okay? At sa may hilagang Mindanao, pagpatak po ng gabi, may mga inaasahan pa rin mga isolated rain showers and thunderstorms sa hilaga at katlurang Mindanao. Kaya din po sa Visayas, may mga inaasahan pong mga localized thunderstorms sa Miyerkules. Although mahina po siya compared sa mga darating araw po na bukas, meron pa rin mga malalakas na thunderstorms. At yan po ang rain forecast. Kaya yung rainfall accumulation po, yung may ipon po na ulan for the next 3 days hanggang Martes o Miyerkules ay nakatutok po dito sa may Visayas at Mindanao dahil po sa lumalapit na surface trough na posibleng maging isang napakahinang LPA. At malulusaw lamang po yan dito sa may area po ng Kabisayaan. Ang Luzon, Mindoro, Northern Palawan, kasama po ang Calamin Group, Bicol, ay may mga inaasahan pa rin mga isolated rain showers and thunderstorms pagdating po ng hapon o gabi. Sa alon naman po, ito po yung forecast for the next 3 days hanggang sa araw pong Miyerkules ay manatili pong napakaganda po ang mga alon at karagatan ng ating bansa. Dito sa East Philippine Sea ay manatili pong 1 metro ang laki ng alon. Dito naman po sa may inland waters ng ating bansa, sa may Sibuyan Sea, Sulu Archipelago, Visayas Sea o Visayan Sea ay mukhang nasa kalmado hanggang 0.2 metro lang ang laki ng alon at napakakalmado po yan at suitable sa pangingisda at paglayag po sa mga kagatan. Okay? Sa kanluran bahagi po ng Pilipinas, sa may West Philippine Sea, ang alon po ay maglalako mula sa 1 metro hanggang actually 0.4 po ito hanggang more than 1 meter at napaka-safe pa rin upang mag sea travel at mag
mangisda, lalo po dito sa may West Philippine Sea, kasama po ang Kalayaan Island Group at Scarborough Shoal. Okay, so yan po ang ating pinaka-latest sa ating panahon na yung late weekend na po ng linggo at bukas ay Lunes. Start na naman po ng bagong linggo. At babalik ulit tayo na yung kalagitnaan ng darating pong linggo is mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Palo magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.